Good evening everyone, my name is Elijah Gallardo, and for today's vlog we are going to different Christmas villages in Nueva Vizcaya, particularly towns which are accessible. What I meant by accessible is that it's just 1 to 2 hours from the capital town of Nueva Vizcaya, which is Bayombong. And we are going to start with Dupax Del Norte. Madaming kainan dito. Tapos may mga bargain. Yeah, go. We still have 3 hours para pumunta sa ibang Christmas villages here in Nueva Vizcaya. And next stop will be Dupax Del Sur. Let's go! Dupax Del Norte. Now next is Dupax Del Sur. Dito na kami sa Dupax Del Sur and mas konti yung tao dito. Mas konti rin yung mga bilihan ng mga pagkain and stuff. Kakain every town. Oh, every town kakain. Kanina sa Dupax Del Norte. Ngayon, Sa Dupax Del Sur. Del Sur. We still have 2 hours and a half before 10 p.m. and we are now heading to Aritao, Nueva Vizcaya. Impressions sa Dupax Del Sur? Kakunti. Kakunti. Kakunti yung tao. Pero maganda yung mga lighting. Maganda. Kunti po nung isaw. Hindi, huwag ka mag-alala na isus. May pagkain na naman tayo sa next na town. Magkano yung magkano yung isaw? Okay, so we're done with Dupax Del Sur. Next one is Aritao. Aritao, here we go. It is now 7:44 and nandito na pa kami sa Aritao. Yes, mas konti tao dito. Mas konti kaysa kumpara sa Dupax Del Norte. So it's now 8 in the evening and meron pa kaming 2 hours and ang destination lang namin is Bambang and Bayombong. Yeah. Next one is Bambang. Pabalik pa tayo sa sa capital town of Nueva Vizcaya, which is Bayombong. Our last destination for today. Go to Bambang. Dito na pa kami sa Bambang and more on Christmas tree sila. Ilan yung Christmas tree nila na isus? Ito. Medyo mahirap hanapin dito sa Bambang. Medyo tago yung kanto. Yeah! Nice. Impressions ulit sa Bambang Christmas Village. Okay lang. Puro Christmas tree.
saka puro nagde-date. Ayun, puro date. Pwede na rin. Ano mo yung driver natin? Ayun, driver. Shy type. Walang pagkain. Walang pagkain dun. So ayun, papunta na po kami sa Bayombong and it's now 8:35 in the evening and doon na yung final namin. Doon na kami kakain ng madami. Doon na kami kakain ng sobrang dami. Dito po ba madami tam-tam? Bambang. Bayombong. Hindi ko makita. Let's go. Dito na tayo sa capital town of Nueva Vizcaya, Bayombong, Nueva Vizcaya. So it is now 8:55 and we still have more than 1 hour to roam around this place. Hindi naman siguro tayo abutin ng 1 hour para mag-ikot sa place na to kasi hindi naman siya ganun kaluwang like Luneta. Hinintay lang namin si Kuya Allen. Sana may pagkain pa. Yung Pag-bitap. Kung nakadabas, hindi lang mo. hap-hap. Yan. 1, 2, 3. Hindi pa natapos ang gabi hanggat hindi ko pinapakita yung office namin dito sa Capitol, which is the DPWH, Department of Public Works and Highways, which is napakaganda naman talaga. Ang nag-decorate doon ay sila Kuya Allen. Ay, nag-decorate kayo ulit tatani. Ayun, tinapos daw nila ngayon yung decoration and we will see if what's the outcome. Let's go! Impressions on the capital town of Nueva Vizcaya. The best. The best sa lahat. Yan, so that's it. Hope you enjoyed our video and we are going to other towns next time. Bye. Saan ba na Jesus? Sa Mayras. Mayras. Mayras store. Joke lang.